Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. From Keraglos Product. Andito ako ngayon sa aking rest house. Dito yan sa San Carlos, Pangasinan. Bye! Asahan ko yung pagkukunin. Naku, ayan, good morning po sa inyo. Ma'am Bubbles at Sir, ayan, eto na ang order ng GM Salon. Dito yan, sa San Carlos, Pangasinan. Ayan, ayan na yung order niyong 2 gallons ng Keraglos Brazilian Keratin Blowout. Ayan, naku, nakikita niyo ba ang GM Salon? Loyalist sa Keraglos Product. Ayan, actually, ayan, ginagawa nila ngayon. Ang gagawin nila ngayon ito, gagamitan nila ng Keraglos. Ayan, gagamitan nila ng Keraglos ngayon after nilang kulayan. O ano masasabi nyo sa GM Salon? Nakikitrending sila sa kagandahan ng Keraglos Salon. Ayan. At ayan naman si Ma'am Bubbles. Ayan, ang gagawa ngayon. Nakikita nyo ba yan? Sabi nga ng Keraglos sa GM Salon, buhok ng mga client nila, gagamitan lamang nila ng Keraglos. Bye! Una mong paligid. Yan. Yung costo. Ate. Ano? Hindi ka marunong. Pag ganyan, o. Ayan. Kukunan mong ganyan. O. Tapos, kukunan mo ngayon si Babos. Ayan. Okay, sa Keraglos. Ayan. May mga kikunan mo ito. O, ayan. Nakita nyo? Ayan. Loyalist ng Keraglos yan. Ano masasabi mo sa gamot na Keraglos? Sobrang ganda, sobrang lambot. At matagal na po namin nilagamit ito. 5 years to 6 years na po namin nilagamit. Ayan. O, yan. Narinig niyo si Ma'am Bubbles. 5 years na nilang gamit dito sa GM Salon. Ang the original Keraglos product. Ayan. Nakikita niyo ba yan? Ebidensya. Yan. Thank you, Ma'am Bubbles. Maraming salamat po sa Keraglos at kay Lola. Ayan. Bye! Ayan. Andito na tayo. Ayan, andito na tayo sa mga pangalawang destinasyon ng delivery. Ayan, ako. Pasok na. Nako. Ayan, na CEO. Si Mr. Hilario. Narito na ang pinakamagandang dilag sa buong mundo. Ang nag-iisang Gold Queen. Si Rosana Roses ng Bulacan. Ayan. Bulacan. Anong gagamitin mo dyan? Anong gagawin mo sa kanya? Ang gagamitin ko sa kanya ay hair protein na bagong product ng aking suki na walang iba ang may-ari ng Keraglos. Ayan, andito tayo sa salon ni Ayan, at nila si Kini. Sukat ng sinisinsan. Ayan eh. Isa pa. Iyan naman yung pang... Ay, dalawa. Wala na. Nasaan yung ano po? Ibawit ko. Ikukukayo. Paskong.
Ayan. Paskong Pasko, sinasaktan Dapat mo ganyan. ako kayo. Dapat yan yung nilagay. Kaya dito yun. Bibigay ito. Ay. Ayan. Andito na tayo ngayon at nag-deliver tayo ng Kerastar. Dito sa salon ni Madam. Dito yan, sa Larry Salon, Santa Barbara, Pangasinan. Naku, ang dami-dami nilang customer. Naku, loyalist yan ng Keraglos at Kerastar. Lahat ganun na 6 ay gagamitin ko lang sa isang linggo. Ubus na yan agad. Ganyan, kaganda. Ayan. Ayan, ako. Ayan, ginagamitan nila ng ano? Dito yan, sa Larry Salon. Ang second delivery namin ngayong araw na ito. Okay. Sunod ka That's kukunan mo yung mga ano ha. Ayan, good afternoon Albert. Ay, good afternoon. Oh, ito na yung order mo na Keraglos Hair Protect. Ayan. Ito na ba yun? Oh, yan yun. Yung bagong labas ngayon ng Keraglos. Ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-YouTuber, mga ka-FB friend. Andito po tayo ngayon sa salon ni Albert. Dito yan sa second floor, Magaldan Market. Dito yan sa Magaldan, Pangasinan. Ayan, nakikita niyo po ba? Isa siya sa mga loyalist na gumagamit ng nag-iisang Keraglos product. Kaya, anong masasabi mo po, Sir Albert? Ay, napakaganda ng product ng Keraglos ni Mama Lauro Labay. Oh, ayan, narinig nyo. Ipakita mo, ayan ba yung mga Keraglos lahat ang ginamit ko dyan? Keraglos yung ginamit ko dito. Ayan. Ayan. Pakita mo siya, ayun. Ayan. Naku, nakikita nyo ba yan? O yan, nakikita nyo? Ito pa, nakababad pa yung Ayan. Keraglos. Ano ginamit mo dyan, Ito, Mr. Albert? Keraglos din. Brazilian. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan. O yan, nandang daming customer ni Albert. O, lahat na kayan, madam. O, ramdam na ramdam ang Christmas kay Albert. Ayan, nakikita nyo ba yan? Diyos ko, talagang palasak ang customer. Hindi makapagpahinga ang mga hairdresser. Ayan, lalo na si Madam. Naku. Oh, yan, nakita mo yan. Anong ginamit mo dyan? Oh, yan, nakikita nyo, Keraglos. Oh, di ba? Ang Keraglos. Ayan, kaya ano pang inaantay ng iba? Mag-try na rin kayo ng Keraglos product. Gayahin nyo si Mr. Albert na talagang loyalist sa Keraglos at saka sa Kerastar na rin. Kaya Albert, thank you very much sa patuloy na paggamit ng nag-iisang Keraglos product na dito sa iyong salon at sana Siyempre, tumagal pa ang ating pagsasama sa paggamit ng Keraglos product. Kaya nakikita niyo. Kaya ano pang inaantay nyo? Gayahin nyo na rin po si Albert. Ito po. Keraglos na kayo. Ayan. Kaya ito po ang inyong lingkod, ang CEO ng Keraglos product, Mr. Lauro Villabayog. At sabi nga ng Keraglos, buhok mo. Sagot ng Keraglos. Bye! Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa Larry Salon. Dito yan, sa Santa Barbara, Pangasinan. Ayan, nag-avail sila ng Keraglos at saka ng Kerastar. Ayan, ipakita mo ang dami ng kanilang binili ngayong araw na ito. Ganon din ang kanilang mga customer. Ipakita mo lahat yung mga customer. Ayan, nakikita nyo ba yan? Na yung pan ako. Ayan.
Ayan ang CEO, si Mr. Larry. Siya may-ari ng salon. Ayan. O, yan. Ngayon, ayan. Ito naman kanyang misis. Ayan. Ayan. Nag-avail sila ng Keragloss at saka ng Kerastar Botox. Kaya, ano pang inaantay nyo? Gumaya na rin kayo sa kanila na gumagamit lagi ng Keragloss at saka ng Kerastar product. Ito po ang inyong lingkod, ang CEO ng Keragloss product, Mr. Lauro Bilabayog. Thank you and advance Happy New Year at Merry Christmas sa lahat ng hairdresser sa buong Pilipinas. Ganun din ang mga salon owner and beauty supply store. Ayan. Go na. Gamit na rin ng Keragloss product. Sabi nga ng Keragloss, buhok mo, sagot ng Keragloss. Bye!